Lalaking nahaharap naman sa kasong rape na sa kote sa bayan ng Lingayen. Para sa detalye kasama natin, Idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Kumpay na naaresto ng mga otoridad ang isang lalaking kabilang sa mga most wanted person sa lalawigan sa isinagawang Interregional Law Enforcement Operation noong Hunyo 3. Kinilala ng Pangasinan Police Provincial Office ang suspect sa alias na Alison, 24 anyos, na naaresto sa Barangay Poblasyon, Lingayen, Pangasinan. Isinagawang pag-aresto sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong paglabag sa Article 266A ng Revised Penal Code na inamyendahan ng Republic Act No. E353 o ang Anti-Rape Law of 1997. Nakasad sa warrant na walang inirekomendang piyansa para sa kanyang pansamantalang paglaya. Ayon sa pulisya, ang suspect ay nakalista bilang top 8 provincial most wanted person at top 2 municipal most wanted person, dahilan upang maituring na mahalagang tagumpay ang kanyang pagkakadakip sa pinaigting ng kampanya laban sa mga pinaghanap ng batas. Matapos ang pag-aresto, agad na isinalalim sa ang suspect sa kustodiya ng Baguio City Police Station para sa kakulang dokumentasyon at iba pang legal na proseso. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM! IFM News! IFM News! IFM News!